Aaron at Giselle, hindi lang sana kayo sigurista sa inyong pagpapakasal, kundi maging sigurista kayo sa buhay ninyong may asawa. Sa buhay ninyong may asawa, unang-una, dapat kayo ay tama ang inyong mga desisyon. Fred, pagbiyaning Aaron. Thank Congrats you. na. From my future husband. Dear Giselle, my bride, this is it. Sana baby, happy ka sa gift ko. Lagi mo sana itong gamitin. Congratulations sa atin. I hope make you happy. Mahal na mahal kita. I love you. Pinapabigay ni Miss Jason mo. Thank Congratulations po. Thank you. You ready, baby? Thank you for loving there for me always. I love you so much. See you later. Castles standing by the darkening sea. Once upon a time, a throne of peace for you and me. B, thank you. Thank you sa binigay mong gift. And, promise ko, matulog na ako maaga na. Tapos, always kita hihigatan. Hindi na ako susubay sa'yo. Promise. Candle in the dark could keep the loneliness away. Why take on when you've got I promise to you na lagi ako nasa tabi mo. Whenever what happen sa atin dalawa, I love you. what you mean to me? What good is love without you? What good is all the world without oxygen for blue? The silver lining, it ain't worth your gold. What good is love without you? Cries came calling me to enter the fight. Of the ride. And those days Baby, I love you the way you make me happy. Thank you kay Lord dahil binigay ka sa amin. why take on all the world when you've got
ready ang ating face shield. Sundan po natin, face mask, face shield po. Tapos, nakikiusan po ako sa mga magulang, ng mga bata, flower girl, o kaya nag-parent, tagin mo muna sila. Baka po tayo ay daanan ng pulis, pagtitigil ang kasal. Para po tayo makasunod, tagin mo muna, sa pagtitigil na lang sila magkakalas. Mahirap po yung kalamang natin, dami na po ako. Okay, baka po yung ating social distancing, i-observe po natin. So, kasi bigla-bigla naman ang pulis pag natin ang maraming masakyan sa kapag. Magsimula na po tayo sa ngalan ng Ama, Anak, at Banal na Espiritu. Ang pagpapala ng Panginoong Kristo at pag-ibig ng Diyos Ama at sa pag-iisa sa Espiritu Santo ay laging sumayo. Mga minamahal ko kapatid ay nililipon ng ipagdiwang ang banal na Eucharistia at masaksihan sa sakramento ng isang hindi nina Aaron Lawrence at si Jason May bilang isang simbahan Kristiyano, pinapala natin sa kanyang dalawa ang tawag ng kabanalan at katatakan bilang mag-asawa. Pagdalang tayo, nakasama nila, may sa Diyos sa kanyang pagpapala sa kanila at sa kanilang pag-ibig. Makapatid, nabili natin ang ating mga kasalanan at tayo maging parapat gumanap sa banal na pag-ibig. Panginoon, kami nagkasala laban sa iyo sa aming kapwa. Panginoon, kaawaan namin. Kristo, ipakita mo sa amin ang iyong pag-ibig at tawag. Kristo, kaawaan namin. Ipunin kayo mo sa amin ang iyong kaligtasan. Panginoon, kaawaan namin. Gawan tayo ng mga pinigyan ng Diyos, gawan tayo sa ating mga kasalanan, at pagbabayan tayo sa buhay ng kalalaman. Manalangin tayo. Ama namin ang kapamilihan, hindi tinalaga ang isang hindi ay maging sangisan ng pag-ibig ng Kristo sa kanyang banal na sambayanan. Sa pinagdurog ng buhay ni Aaron Lawrence at ni Jason May, na ngayon maako sa panatipan ng kasaran na may magibabaw, kami pinapapwede ng pagmamahalan sa pamamagitan ng Kristo, kasama na rin sa Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ako po ay magsipo at makinig sa salita ng Diyos. At ibon sa iyong papawid, inilapit sa tao, at ipinagbayad nito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang tawag, iyon ang magiging pangalan nila. Ang tao nga ay nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon at mga hayop, maging maamo o mailat. Ngunit wala isang man sa mga ito ang angkot na kasama at katulungan. Kaya pinatulog ng Panginoon ang tao. Samantalang nahihindi, kinuha niya ang isang tadyan nito at pinagilom ang lamaan sa tapat niyon. Ang tadyan na iyon, ginawa niya isang babae at inilapit sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang isang tatawag sa kanya, sapagkat sa lalaki nagmula siya. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa, sapagkat sila'y nagiging iisa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod
Diyos. Mapalad ang taong sa Panginoon may takot. Ang maalam na naglikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kahilingan. Ang buhay ay maligaya at uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan, ang asawa ay parang ubas na mabunga. Bagong tanim na olibo sa may gulang ang anak niya. Ang sinuman kung Panginoon ay kusang susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapala. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mula sa Sion, ang pagpapala ng Diyos ay tanggapin at makita abang buhay pagmula ng Jerusalem. Ang magiging iyong ako, nawa ay abutin, nawa ay maging mapayapa itong bayan ng Israel. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Tinatawagan ko ngayon ng kanyang sponsor para sindihan ng kanila. Sumayo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. May mga Pariseo lumapit kay Jesus sa tinatang siya sa mamagitan ng talanda ito. Naayon ba sa utusan ng Romayan lalaki ang kanyang asawa sa kanyang kadalilanan? Sumagot si Jesus, hindi pa ba ninyo nakabasa sa kasalanan na sa kanila'y dalang sila ng may kapal, lalaki at babae na sinabi. Dahil dito iwan ng lalaki ang kanyang matinan at sasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Hindi na sila dalawa. Ang pinagsama ng Diyos hindi dapat pagbiwalay ng tao. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon sa Kristo. Magsimpo po tayo. May, Jason, okay po, kalakaran naman po natin si sigurista. Sigurista ka ba? Leon. Sigurista si Leon. Jason. Mabuti po kayo na po sigurista. Bakit? Nagiging sigurista tayo kasi baka magulo tayo. Diba? Nagiging sigurista tayo, minsan, may mga nakakausap tayo, o kaya may mga taong kadil tayo, pero hindi naman pala seryoso. Kaya, dapat maging sigurista tayo. Mamaya, punta na yun. Punta na. Okay? Paano maging sigurista? Sa mga pangako natin. Baka sa mga pinako natin, hindi ito totoo. Kaya kailangan din natin maging sigurista. Pati sa mga lahat ng desisyon sa buhay natin, minsan nadami natin mga desisyon na hindi natutupad o nasisira. Kaya dapat maging sigurista tayo. Kaya sa pagiging sigurista ka, ito'y pinag-iisipan mo. Ito'y pinagpaplanuhan mo. At ito ay ginagawa mo. Diba? Bakit sinabi ko yung salitang sigurista? Alam niyo mo ba, bakit pinakasal na yun si Aaron at si Jason?
Dahil siya ay sigurista. Tinanong ko po sila, ang bata-bata ka mo, bakit kayo gusto mag-asawa na? Grabe ko alam ko yun. Ano ba? Ikaw is 23? Hindi ka pa tapos ng college. Nag-aasawa ka na. Ang sagot ko ni Aaron, kasi gusto ko lang maging sigurista. Kapag naging teacher na ito, wala nang panahon sa akin. Ito ba yung teacher? Pag naging teacher ka, wala ka nang panahon sa magandang aktivito. Pogi mo na ito. Hindi lang ako para tumawa naman doon. Okay, kaya sinigurado na niya. Hindi lang yun, maging sigurado ko na sa magandang magiging asawa mo. Kaya hindi ko lang dinitawan. Kaya po, maganda nga naman ang maging sigurista. Ang maging sigurista, Aaron, ito ay makikita din natin sa buhay ng asawa. Kasi may mga nag-asawa, nagiging sila sigurado kung anong pinangalan ng kanilang buhay ng asawa. Katulad sa ibang natin ngayon, nakita natin kung paano yung mga pariseo ay tinatalaw natin Panginoon. Na ayon mo sa batas, iwalayan ng lalaki ang kanyang asawa kaysa anong kadalian. Nag-asawa siya, pero ay nagtatanong siya kung paano iwalayan ang kanyang asawa. Hindi sisigurado sa kanya buhay may asawa. Kaya, Aaron at Giselle, hindi lang sana kayo sigurista sa inyong pagpapakasawa, kundi mag-isigurista kayo sa buhay ninyong may asawa. Yun ang importante. Paano kayo maging sigurado sa buhay ninyong may asawa? Unang-una, dapat kayo ay tama ang mga desisyon. Ang desisyon sa pag-aasawa ito hindi lang desisyon sa pag-iisip, kundi ito ay desisyon ng inyong puso. Pero, nung nakita niya si Giselle sa Facebook, gusto na bibigyan mo na yung Facebook na lang, no? Mag-desisyon ka, naligahan mo siya. Diba? Ikaw din, Giselle, nung nakita mo sa Facebook, ang holding broadcast picture ni Aaron. Nag-desisyon ka, diba? Maka-desisyon na iba, hindi lang desisyon sa isip mo, kundi desisyon na iyong puso. Nagbahala ko, diba? Kaya ang desisyon na yun, hindi lang sa Facebook, hindi lang ito sa chat, kundi kung paano nyo isabuhay ang inyong pag-iibigan. At yun ay ginagawa ninyo sa araw-araw ng inyong buhay. Desisyon ng inyong puso. Bakit? Kasi sinabi natin Panginoon sa ating pagbasa, ginawa sila ng lalaki at babae. Pangalawa, paano ka maging sigurado? Hindi ka lang mag-desisyon. Pati dapat gawin mo ito. Alam niyo ba, minsan sa mga desisyon natin, pumapasok lang tayo sa desisyon, na minsan hindi naman natin dito sinasagawa sa ating mga pampangan. Mas maganda siguro intindihin natin ang ating kasabihan. Tabong basti, maganda yung kawasi. Lalo nito, Giselle, tabong ako, itatanong ko ito katulungan mo. Sa araw na ito, ay nag-desisyon na yung mga asawa, ako mo, oo kayo sa isa't isa.
Kaya yung oo na yun, ito din ay isang desisyon. Kaya yung oo yun, maging sigurado ka dahil gagawin at gagawin mo. Kaya ito siguro, ngayon, gusto na kasalan na si Jason. Kasi handa ka na, diba? Handa ka na magtrabaho. Handa ka na bang maglaba. Hindi ka na washing na sinutanda natin. Handa ka na isabuhay ang buhay ng asawa. Handa ka na bumili ng yakas. Handa ka na bumili ng diet. Handa ka na matalaga. Hindi ka lang sa bagay na kayo. Yes, sa responsibilidad mo. Nagagawin mo ang desisyon nito at hindi sigurado ka. At ikaw din, cases. O kahit may kasawa ka, handa ka na practicing mo pag-aaral mo. Handa ka na mag-impeach. Handa ka na pag-iwanan mo sa iyo. Ipagluto siya. Ipaglaban. Mag-alaga ng bata. Hindi yung pagkatapos mo kung malang, hindi mo sa nanay at papa mo, sila mag-alaga. Kaya sabi ko lang natin Panginoon sa ating Panginoon, dahil dito, iwan ng lalaki at babae ang kanyang mga ina at magsasama na sila. Hindi na sila dalawa, kundi yung responsibilidad na yun. Ang desisyon na gagawin yun at magiging situation. At pangatlo, sigurado kayo sa buhay ng asawa, ang lahat ng desisyon ninyo, ito ay nakayos sa Diyos. Kaya, kung yung kalimutan siya, lagi kayo magdasal, lagi kayo humingi sa Kanya. Sabi ko na, Aaron, hindi ko sa Diyos, sa Jason. At binigyan naman ng Diyos. Kung binigay siya ng Diyos sa'yo, huwag mong kalimutan na nabigay sa inyo. Ikaw din, Jason, ha? Tumingili ka sa Diyos. Ikaw ang sagot sa Kanyang dasal. Lahat ay galing sa Diyos. Kaya sabi ng ating Panginoon sa ating Evangelyo, dahil dito, pinagsama kayo ng Diyos. Ang pinagsama ng Diyos ay hindi dapat pagbuwalay na. Ang Diyos ang kailangan. Bakit kailangan kayo? Ang Diyos ang kailangan, bakit kayo pinakasalan naman? At ang Diyos hindi nagkakamali sa kanyang desisyon. Sigurado siya. Kaya, sa inyong buhay asawa, ang desisyon ninyo, ito ay magiging sigurado at kasama ninyo. Kaya, Aaron, Jason, ang pagiging sigurado sa inyo, ang hindi nagkakaroon. Kundi ang inyong pagiging sigurista ay araw-araw ng ginagawa. Ito ay ginagawa ng tamang desisyon. Kung sa desisyon ito kayo ay naghahansa. Yung responsibilidad ninyo na ginagawa ninyo ginagawa. At pangatlo, hindi nagkakamali sa desisyon ninyo. Pinagsama kayo ng Diyos, hindi kayo dapat paghiwalayin ng tao. Narito ko ngayon upang napagalain ang iyong pagmamahalan sa kasabayang Kristiyan na nagpipigil ngayon upang sa kayo ang kanyang kapiling sa paglalakbay sa buhay na harapin niyo bilang mag-asawa at sa pamagitan sa paningin ng Diyos ng pananalig na kanyang biyaya at pagpapala. At sinaman, mga kapatid, hinihiling ko na iyong tulungan sa pamagitan ng panalangin at pagdating sa aking sabayang Kristiyano bilang mag-asawa. Aaron Jason, hinihiling ko ngayon na buong katapatan ng ipakilala ng mga
Jason May. Bukal pa sa iyong kalooban ng pagpapalito upang makaisang dibdib si Leon Lawrence na iyong pagkakamahalin ng pag-ibig mo ng buhay. Ikaw naman, Aaron Lawrence, bukal ba sa iyong kalooban ng pagpapalito upang makaisang dibdib ni Jason May na iyong pagkakamahalin at pag-ibig mo ng buhay. Opo, Father. Aaron at Jason, nakahanda ka ngayong mula sa mga pananagutan sa simbahan at sa bayan na umasa ng iyong awagi ang mga sabling na pagkakalog sa inyo ng puso kapal upang sa iyong pag-ibig bilang kawating mga mayroong Kristiyano. Aaron at Jason, ngayon kayo ay nagkanalis ng mga sangbibig sa harap ng Diyos at sa kanyang sambayanan. Pagdautin ninyo ang mga palad at ipakyagan ng biting magpitan sa banal na sakramento ng Diyos. Jason, sumasalayan mo bang maging kasama ni Aaron? Narito po yun na nagsulot sa batas at naguli na ating banal na simbahan. Buong puso ba pagkakaroon sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay? Buong puso mo ba siyang pinanganggap bilang kanyang asawa? Ikaw naman, Aaron, sumasalayan mo ba narito ngayon, nagkasunod sa batas at nagkasunod ng ating banal na simbahan. Buong puso mo ba siyang pagkakaloob ang iyong sarili bilang kanyang asawa? Buong puso mo ba siyang pinatanggap bilang kanyang asawa? Ngayon, sabihin natin, dasalin ang panalangin ng Diyos. Manalangin na tayo. Bilang nagpapamuhay ang simbahan na nakatibay ko pinapasasan ang pagkatala ng puso ng iyong pinagkipan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu. Amen. Maraming salamat po. Tinatawagan ko ang Desma at saka ang Idabono sa pagbabasbas at pagbibigay ng sisi ng tayo. Ang pagbabasbas at pagbibigay ng sinsilatas. Aaron at Jason, kayo naging natin sa Diyos ang kanyang pagbabasbas sa mga sinsilatas. Ang Panginoon ang pinagmulan ng ating mga tulong. Nagsiyang ay gawa ng langit at lupa. Manalangin tayo sa simbo, Panginoon, mga singsing na walang pati, sina Aaron at Jason na makasunod ito na
mag-iwalay sa iyong wagas sa paligid at walang maling katapatan. Naglabi ito sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa Senyo, Panginoon ng iyong mga lingkod, na si Aaron, na si Jesus, pagkalugan mo sila sa pamamahayan, na sinasabisan ng mga sa ito. May pagkamit ang buhay na walang hanggan, na namin ako sa pamamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kaya naman, hindi nila pagkas sila. Kaya naman, hindi nila pagkas sila. Isuot mo, pagkayaan, ang sisi na iyo, ang sangkanda ng ating pamilya at kabataan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Kaya na, hindi ko papabayaan pag-aalala sa iyo ang mga aral sa iyo na siyang nakasanda ng aming pagpapakala at pagkalina sa kapatalan mo at sa ating magiging anak. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Ayan po, pinapakilala ko ang pagpapasa sa ating sa Pilang Kristiyano, si Erin, at si Jason. Palakpakan po natin sila bilang mga kapatid.
Tayo magsitayo. Sama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Taasan niyong puso at diwa. Tinataas na namin ito sa Kasama natin ang Panginoon ating Diyos. Siya ay marapat at matuloy sa salamat. Ang marapat ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Kristo naming Panginoon. Sa kanyang pagkamatay sa kanyang pagkabuhay at inyong bagay-ipan, ang iyong sambayanan ay nag-aay sa amin ng iyong buhay at ipag-ugnayan bilang iyong kasalo sa lahat ng walang hanggan. Sa dahilang pag-ibig na ay ng anak na nagpupulod mo ang magsumibig upang pagsasama sa amang panahon ay lahat ang iyong katapatan at pagmamalasakit. Kaya kayo sana mga beneficiary sa iyo na walang lumay sa kalimitan kami ibubunyi sa iyong pag-aakilan. Ang manaming banalay na mapasok ng kabanalan kaya sa pamagitan ng Espiritu ay gawin ng banal ang kalunay ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoon Yesus Kristo. Bago niya tinagpis ang pusang loob ng ingando, ginawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, pinagod sa kanyang dalagad at sinabi, tanggapin ninyong daw ito at kanin at itong aking katawan, na iyakan ko para sa inyo. Pwede naman na matapos ang hapunan na hinawakan niya ang alis. Muli kanyang pinasalamatan. Tinabot niya ang alis sa kanyang malaga at sinabi, tanggapin niyo ito at inumin itong alis sa aking dugo, ang bago palabagang kipan ng aking dugo ibuhos para sa iyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Tuwing niyo ito sa pag-aalala sa akin. Tayo ay magsitayo. Misteryo ng pananampalataya. Kami ay papasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa rato para malingkod sa iyo. Sinasama namin kami nagsalusalo sa katawan ng dugo ni Kristo ay magpapagod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Kamay natin mong iba ang nalagan sa mga dibdib, susin mo kami ng iyong pag-ibig ay San Francisco na aming Papa, si Florentino namin at Bispo ang Kalapatayan. Alahanan mo rin yung mga kapatid namin ngayon dahil ang may pag-asang sa iyo rin magbubuhay at hindi ng lahat ng mga pumanaw. Awaan mo at matupatan kami lahat ng masalay sa buhay na walang wakas. Ay sana Magdalena Maria, Ina ng Diyos, ay sana mga pastor, at sa lahat ng mga banal na buhay dito sa daigdig ng kaluludo sa iyo, ay pagdiwang gawa namin ang pagpupuri karakan mo sa pamagitan ng anak namin Panginoon Yesus Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya lahat ng parangal at pagpupuri sa iyo, so sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng ating Panginoong Yesus, ipahayag natin ang lakas loob. Amen.
Piliin natin sa Diyos ang patuloy ng pagpapala sa Aaron at kay Jesus. Ang maraming panahal, ikaw ang ikas ng liputan sa katauhan na hindi gawang ng lalaki sa bayan ng kalarawan at nilawang mo pulos-pulos ng iyong pagpapala ang pagpapakasal. Kaya dalangin namin ang babae nito na si Jesus na naging kabiyak ngayon upang sa pagtuwang nilang pangumuhay sa iyong pinatadaloy sa pagpapala ay mag-umapaw at magkakaroon sila ng anak na magkakamit ang simbahan ng mga bagong kami bilang silang kayaman. Magdala-nawa sila sa pagpapangalan sa inalan, nakadulog-nawa sila sa pagnasa pagsubok at kahirapan. Magkamit-nawa sila ng iyong magkawa sa kanilang ginagampanan, makadama-nawa sila ng iyong magtulong sa kanilang pangangailangan. Makasampa-nawa sila kaysa ng sabay ng nagdiliwang, para nalipati-nawa sila bilang mga pagsingaasahan. Makasapit-nawa sila sa pagkandaan ng may kasiyahan sa piling ng lahat ng mahal sa buhay, hanggang marating nila ang iyong kariyan sa kalantan, sa pamagitan ng Espiritu kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pero yung Espiritu namin o sa inyong mga puso, kapayapaan niyo po sa inyo, pagkakaroon sa inyong aking kapayapaan sa kalimuan ng pananampalataya, at ang aming pagkakasala, pagkaroon kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayo. At sumayo. Bigyan ko kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyong lahat. Magsiluhod po tayo. Kaluluwa ang order ng Diyos, ang Diyos nag-aalis, ang mga kasalanan ng salibutan, mga palang at maniniyahan sa mga bibig. Panginoon, ito ko ang pagkakot ng magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagawin na ako. Wala sa mga Kristo, dalhin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Lord is awesome. Daily song. Kaya pa makakakay ka rin eh. Proud na proud. Oo. Pagkawa, pagkay ng aming pinagkagana, ang pagkasagli, ang bitis sa pag-ibig ng binigay, patuloy na ang pag-ibig ng tumibay, tinigin namin ito sa pamagitan ni Kristo aming Panginoon. Amen. Kairoon ang Patricia na itinagpagdaliyon para sa kanekong pasal, pagiging ito'y mamuhay kayo sa pag-ibig at katapakan sa isa't isa. Si Isel, pag-ibig ko'y patunay sa pagiging mabuting may bahay na may pananampalataya kabangalan at pag-ibig sa may kapal. Kairoon, ay bahay mo ibigin dahil naman sa akin ng krisis simbahan bilang pagsunod sa kalooban ng Diyos sa mga sa kalantan. Sumayo ang Panginoon. At sumayo rin. Kairoon, Jason, iupunin niyo ang inyong mga ulo
habang ginagawa ang pagbabasbas. Naway sa Jesus na nalipa na po itong ansala sa kana ay pagpalayan kayo kasama ng iyong mga kamag-anak at kaibigan. Amen. Naway sa Jesus na nagmahal sa kanyang sambayanan, hanggang wakas ay tuloy ng iyong mga puso ng kanyang pag-ibig. Amen. Naway ang pinakayo ng matatag na pag-asa sa buhay, na walang hanggan at pang masaya ninyo ng tayin at naiisin ang pagsapit nito sa buhay ng mga anak. Amen. At sa lahat na nagtitipon dito, ipagpalain niyo ang kanyang mga pamilya ng Diyos, Ama, Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Ang bisa ay natapos na, maya tayo ngayon sa pag-ibig at ang lilingkod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Ngayon. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I am sure our couple's parents are equally excited as them. Let us now recognize the very special people in the hearts of our newlyweds. Ladies and gentlemen, the proud parents of our groom, Mr. Ronnie Tungol, together with Mrs. Hands up! Can you please put your hands together like this? Just to set the mood on fire, come on! At yung kaganaan ng parents, sobra. Ayun na, parang walang malagun eh. Alam natin kung kanino nag-ito na. Ringo para sa kanila. Hit that button, Sir DJ. Harap dito, yan. Eto na. Ay, naku, kaya naman pala. Prepare. Ang lambog ni John. Hey! Come on. That deserves a round of applause. Congratulations, sir. Saan tayo dadaan? O, doon na lang ako. Sige. Hey! Dito tayo. Bartender naman sa kanila. Eto na, ladies and gentlemen, a big hand for Joshua and Micaela. Go! Kaya naman pala, prepare dito. Napaka-smooth. Smooth like butter. Thank you very much. Ganun lang kasimple. Basit lang. Magaling bang sumayaw to? Dancers. Do not fail your fans, okay? Kailangan mong sumayaw. Ladies and gentlemen, a big hand for Alan Joseph Tungol and Maylin Pangas. Jomar Suhali sa Jomar. Eto na. Anong tune? Bahay Kubo? Ay, hindi po. Ano po? Ano? Mainit? May mainit ka ba dyan?
Ayan, hindi nyo pinigyan yung music. Kung walang mainit, pwede kayo mamili. Skiri, Rico, or bartender. Ay, ayan. Ay, ito na. Ito, yan ba yan? Ay! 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 Ayan naman pala. Wait lang. Nabitin ako. Joshua, wag mo silang tignan. Tumingin ka. Live tayo, oh. Sa Animal Planet. Hindi. Live tayo sa CNN. So, galingan mo, ha? Kalalaping mariner ang fans mo. Sige. Again, palakpakan po natin si Allen Joseph Dumol and Maylin Pang, ladies and gentlemen. Go! Thank you. Maraming salamat. The Candles Podcast. Eto na, Ever After, play music. Wala ba kayong mga kamera? So far, I want your own. Alright. Ano talaga? Kasi ngayon yung kasal na, hindi bukas. Sa budots. Meron bang budots dyan? Ito, inorient mo ng 2 oras, tapos biglang magpapalit no? Kung walang budot, Sir DJ, tuloy natin yung bartender. Ay, ato na! Palakpakan naman ang Wait lang! Anong meron, sir? Sir Budots, gaganyan-ganyan ka lang, no, sir? Huwag mo titignan yan, gumanyan-ganyan ka lang doon, ha? Sumayaw naman lahat, no? Pati nga parents, Gusto niyo bang sumayaw against si Levener, Nagyat, and Ala Charmaine Tumol? Sige, isa pa. Play Budots, Sir DJ. Ayan ba? Charmaine! Thank you very much. Okay, Skiri, ha? Eto na. Sasayaw ba sila ng Skiri, guys? Eto na. Play music, Sir DJ. Naman natin, napaka-game ni Sir, no? Sir, susundan mo lang yung steps namin na. Sige. 1, sama-sama yung ibang mo dyan. Secondary tamo. Play music, Sir DJ. Palakpakan naman, guys! O, dito! Tempo! Ay, saba! Tempo po, sir! Thank you very much. And last, eto na talaga yung magsaset ng standards. Eto. Yes, sir, para si Robin Padilla, no? Okay, Adrian David and Kimberly Joy Beltran, the floor is now yours to the tune of Bartender. Go! Yeah. Who's in the streets? Got drunk and learned nothing cool on the way inside. Sorry, what is your name? Who's in the streets? Ay, nako! Ay, wow!
Adrian. Sige ba, Adrian? Sige ba, ayan. Oy, naku, maraming salamat. Palakpakan naman natin. In the eyes of God and in the eyes of man, they are now considered as one hand and one love in the sacrament of matrimony. Two very special people from this special occasion. Make some noise for the loveliest and brightest couple of the year, Aaron Lawrence and Jazel May. Now the new Mr. and Mrs. Tungo! Thanks, mamaya tamong pasasalamat. For this is the will of God. Inimburi na ning Ginoo in Christ for you, in Jesus Christ for you. Kindly bow your head and let's feel the presence of our Almighty Creator. For those of you na merong personal po na prayer po, pwede po nyo sabihin yung prayer nyo by heart. Anything your heart's desire, maririnig po yan ni Father God. A moment of silence, please. Thank you. God our Father and Lord of all creations, we gather here now to celebrate the love and commitment of Aaron Lawrence and Jazel May as they share their life together now as husband and wife. We thank you for giving your holy blessings today upon their marriage and ask that you continue to bless them with your love and mercy throughout their lives together. Let this be the first of many loving meals shared together with their family and friends, and blessed by your amazing grace. And with Aaron and Jazel May, as their family, loved ones, and suppliers, once gathered here in your presence. We ask for your holy blessing upon this meal as together we say, bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive. And Lord, it is also our personal prayer na pagamutin mo, Lord, ang lahat ng may sakit ngayon at alisin mo, Lord, ang COVID dito sa mundo, Lord, at bumalik po sa normal ang lahat, Lord. Maraming salamat. We bring back all the glory to you, Lord, at lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. Palakpakan po natin si Lord. Napakabuti po. Napakabuti ng Panginoon. You may now be seated in the presence of God. Thank you very much. Except for our guest po natin. Sir Aaron, anything you would like to say to your lovely guest? Nano pong buri yung sabihan karelangin kasalyo? Dakal salamat ka rin ang pundin tangkeni mo manandili po king apong Ginoo. Karen pamilya ko po, karen pamilya na pong Giselle, karen ninong at ninang, karen abay, dakal salamat. Eda na kayo po metong-metongan, dakal kayo po masyado. Pero dakal salamat kay blessing sabi niya na po ni nga pong Ginoo dahil dakal man po pagsubukin nilabas kayo niya at may karata kayo pamurin po ang mga nano. Dakal salamat kayo ng nina. Very well said, sir. Thank you for inspiring us with those kind words. Okay, let us now proceed to our tradition. Iterak may mami mo. Okay, ladies and gentlemen, let us now witness the mother and son dance of Aaron together with his mom. Pwede bang lahat ng nagmamahal? Dancing that way, lost in the moment and each other's face. So much in love, you're alone in this place, like there's nobody else in the world. Not long ago, I was hurt. Jazel May Tungo, this is now the best time for you to say I love you and thank you to your dad. The world to me when you hold my girl. Time changes everything, life must go on. I'm not gonna stand in your feelings. From the first breath she breathed, when she first smiled at me. Saka nakamuli ka dito. Sir Aaron, ito na po yung perfect time for you to express some words of thanks, gratitude, and love to your mother. It is an event full of traditions and symbols. The first dance of a newly married couple is one of those time-honored traditions. A reliable source, sabi niya, no? When the bride allowed
kalakasan, and love and companionship that he can offer to his beautiful and lovely bride. Sir, nagsasalta ako. Salamat. Kaya pong guest na po ng Mrs. Jaisal may tungod. Itangkis mo, pakanyaman mo na. Bigyan mo na ng feelings. Huli yung manyaman. Sige, nasan yung flower? Nasan yung bouquet? Ayan. And drop the kiss. Go. 5, 4, 3. Pero alam nyo talaga, wait lang. Huwag yung i-fake. Magkikiss talaga kayo. Kasama yan talaga sa photo video. In 3, 2, and go. 5, 4, 3, 2, and 1. Palapakan po natin yung bagong kasal. Napakasal. Okay. Sige po, diretso. Mr. and Mrs. Tungol are now cutting their and fertility. It also brings good luck to everyone who eats it with an abundance of good quality ingredients to symbolize a long-lasting, rich, and happy marriage. Of sharing the first slice of that cake. Ikaw naman, ikaw muna ang mag-share ng cake. Sabihin natin yung amount of cake that you will be sharing to your bride will show the guests how much you love your bride. Intensity and magnitude, gaano katindi yung pagmamahal mo sa kanya. Go! Ayan, pwede na yan. Sweet na sweet. Whee! Kayanin mo, Mrs. Tungol. Palakpakan po natin ang bagong kasal. Thank you. Pinusok talaga niya ng pagmamahal. Water for our couple, please. Aaron Tungol. Pwedeng lahat yan. Actually, may mga guests po kami kinakamay talaga yung cake minsan eh. Eto na. Pag may natira ha, ibigay mo sa kanya. Yan. Ibigay mo lahat. 1, 2, and go, Jason May. Palakpakan naman natin. Pakain mo lahat, Mrs. Tungol. Okay, thank you very much. Grabe, gano'n kakamahal ng asawa mo. Tabi tayo. Ilan taong ka lang? Just your microphone. 18. Sige. Just go again, sir. Maid of honor, how are you related to the bride? Kaano-ano na ang bride? Yes, your microphone. Libre lang yan. Sige. Kapatid, how would you describe or define her as your kapatid? Anong klaseng kapatid sila? Let me check your microphone. Mukhang walang boses. Sound check. May mas lalakas pa ba to? Sound check. Okay, maid of honor. The best po siyang kapatid. The best. Yan na talaga. Yan na talaga yung pinaka-the best talaga. Ano yung gusto mong the best na message for your ate and for your brother-in-law? Mag-iingat lang po sila palagi. Saan ba sila pupunta, Iha? At pinag-iingat mo sila palagi. Ano, mag-iingat? Take care always. Ano pa? Mahal na mahal po namin sila. Mahal naman. Palakpakan naman po natin yung maid of honor. Ayan, coordinators na lang kasi umawak na ito. Dito po siya. Sige, sir. Anything you would like to wish to our couple? And congrats sa inyo and lahat ng gagawin yung pagpasok dito sa new journey nyo is lahat isuko niyo lang kay Lord and everything will be okay. Okay. Put God in the center of their relationship as the blood of our Jesus Christ, which unites this couple as one with God. Ito na siya, mabilis lang. In 3, 2, and cheers and combine for our newlyweds. Cheers! Sige, anong message mo for our couple? Di mo ako ready. Sige, ano lang gusto mong i-wish sa kanila? Tingin ka sa kanila. Sige. Huwag lang happy birthday, sir. Wish ko lang na sana
Mas... Sana all. Ay, hindi, sige. Sana Hindi, considered na ngayon, masaya sila ngayon. Pero syempre sa darating na araw, marami pa silang challenges na haharapin. And gusto lang sana silang i-good luck sa challenges na harapin nila na one call away lang ako if ever man magka-problema sila. Tapos, yun. One call away lang ako. And sana sana financially, no, sir? 50-50 po. And sana ninong din ako sa binyag. Kaya, yun. Good luck. Congrats, bro. That was so meaningful. Palakpakan po natin, ladies and gentlemen, si CJ. Palakpakan po natin si CJ. Hindi mo alam. It is a garter. It is a preparation for you for your big night tonight. Eto Sir, I want you to remove the garter by using your... Ano yung gagamitin ni Aaron? Please pay attention. Kamay o bibig? Palakpakan lahat ng gagamitin ang kamay ni Aaron sa pagtanggal ng garter. Go! Ay marami rin. O, sige. Lahat naman ng gustong gamitin ni Aaron ng kanyang bibig, ngipin, palakpakan! Ay, nako. So, sa ano tayo? Sir, sa bibig tayo, we will go for, kung ano yung sinabi ng crowd natin. Kindly use your mouth in removing the garter. But before that, syempre nakita mo, sumayo kanina yung mga secondary, no? Our DJ will be playing a sexy dance. Sexy music. Sumayo ka lang ng konti, no, sir? Sasayaw ng konti, pagdating dito, luluhod, gagapang sa loob ng gown. Dapat nasa loob ka, ikaw lang ang makakakita. Tanggalin mo yon by using your mouth, okay? Ayan, eto na. Ladies and gentlemen, Sir Aaron for a sexy dance for for his wife. Palakpakan natin, guys. Play music, maestro. Ay, nako, come on, Sir Aaron. Ay, nako, ang smooth. Come on, Sir Aaron. Saluhin mo. Yes. Okay, huwag yan. Mamayang gabi yan, mamayang gabi. Oh, sir, yan, sige. Sige, sexy pa rin yung paggapang, Sir Aaron. Pasok. Pasok. Get inside that gown, okay? Kagatin mo. Aaron. Ibaba mo ba, Aaron? Make sure it's the proper garter. Baka ibang garter yung mababa mo, Aaron. Kagat. Dapat nakakagat yan pag nakita Aaron, ha? Come on, Aaron. Ay, naku, saburin na yung babae mo. Sige, come on. Jazel. Show it to the crowd. Kagatin mo, Aaron. Palakpakan naman natin. We have a... Ang galing na. Ang galing ng manginis. Dito tayo, ha? 2 and go! Saan ka pumunta? One more. 1, 2, and go. Okay, please do not leave. Turn the volume down, Sir DJ. 15. O, sige. Kindly be seated. Yan. Padaanin nyo. 17 years old and below. Sino? How young are you, dear? 18. O, sige. Dito tayo. Sige. Lahat muna ng girls gather around here and form a circle. And I know this is, medyo hindi spacious, pero it's okay. Paikot tayo dito. Presence of mind, no? Ayan, maraming salamat po, Counselor, po, for your presence. Palakpakan po natin si Counselor, ladies and gentlemen. Ingat po, stay safe. And God bless her. No po. Okay. Again, pass the bouquet to the person next beside you. Mabilis, ha? Kapag mabagal yan, kayo yung mapipili. In 3, 2, play music, maestro. Video naman dyan, Jomar. Come on! Sige, wait lang. Sige, go! Sige, come on! Hi! Oy, walang aarte
arte, walang pabebe. This is just for fun. Okay? Doon tayo sa back portion ng ating... sige. May random questions ako sa inyo. Nasaan yung kapatid niya? Sige, upo ka, sir. Sino yung pinsan pa nito? Pinsan? Wala na. Pinsan ka, sir? Ano pangalan, sir? Allen, upo ka na. Sige. Sige. May random questions ako sa inyo. There is no such wrong answer. Lahat tama. Please pay attention, okay? This is just for fun, man. Ako magpabebe. Okay. First question natin. On your first date with Ayla, is it Ayla? Am I pronouncing it correctly, dear? On your first date with Ayla, ano ang orderin yung pagkain sa kanya at bakit? Eto na. Pag-iba pa yung music, sir. Something danceable and pop. Thank you. Medyo masyadong trance yan. Thank you. Jollibee, sir. Jollibee! Gusto mo siyang bigyan ng tuwalya. Joke lang. Joke lang yun, ha? Bakit Jollibee? Maliban sa bida ang saya. Anong pagkain sa Jollibee ang o-orderin mo? Yung manok. Ice cream. Para sweet. Para sweet! Palakpakan naman natin! Narinig nyo yun, ha? Next! Busy sila doon, Ano kaya? Meron din silang single lady game doon? Sir, makinig po tayo, ha? Para namaya yung mga sagot nyo maganda, ha? Eto! Medyo, tali mo to. Ayan, hotdog. Hotdog at saka? Fishball. Fishball! Gusto mo ba ng fishball on your first date? Yes. Gusto mo? Yes, why not? Bakit yun ang orderin mo? Masarap yung sauce. Masarap yung sauce. Sige. Third question, anong orderin mo para kay Ayla, sir, and why? Kwek-kwek po. Kwek-kwek. Ako may kapatid. Higit ko kanyang ka rin. Bakit kwek-kwek? Para titignan ko kung maarte siya. Ay, titignan niya kung maarte. Kumakain ka ba ng kwek-kwek? Na may hotdog? Yes! Okay. Next, ito naman. Anong orderin mo para kay Ayla, sir? McDo po. McDo. Anong klaseng pagkain ng McDo? Chicken. Chicken and? Bigyan mo lang. Burger. Burger. Bakit yun ang orderin mo? McDo. Love ko. Love ko to! Palakpakan naman natin. Marunong sumagot? Second. Itong next bachelor natin mukhang Chinese. Mukhang kamag-anak siya ni Henry C. Ano yung orderin mo para sa ating single lady? Samji. Samji. Bakit Samji? Para Andy. Para Anli. Tama nga naman. Ito naman yung last natin. Sir, anong order para kay Ayla? Shake fries. Shake fries. Bakit shake fries? Habang nanonood ng Netflix. Yayayain kanyang manood ng Netflix. Tayo, sir. Ito yung mga choices mo, ha? Jollibee, yung fishball, si Kwek-Kwek, si McDo, Samji, and Shake Fries. Pili ka ng tatlo doon. Yung last. Tatlo, ha? Shake Fries, move forward. Dito tayo, sir. Ayan, tatlo pa. Yung basol. Basol? Uy, masali emoji. Sige. Third. Yung samdi. Samji? Nasaan si Samji? At saka si? Jollibee. Jollibee! Oy! Isipan mo may kwakan! Isipan tama anik na joke! Ang swerte mo minsan, eh. Sige, upo na tayo, sir. Next. Sino na? Sige, coordinators. Pag-i-assist na yan. Yung mga girls na pag-i-assist. Dito tayo ulit. Ayan. Next question natin. Eto na, no? Kung ikukumpara nyo, if you will going to compare Ayla sa isang ulam, anong klaseng ulam si Ayla at bakit? Tingnan mo si Ayla, sir. Anong klaseng ulam siya at bakit? Samasan mo Jollibee. Basta chamba namin miras ka Kelly. Kami napakawalan ni pa magkataon. Pota bukas curfew na naman. Sige. Go! Anong klaseng ulam si Ayla? Searching number 1. Bulalo. Bulalo
Tinutuyo po ka ni Ayla. Bakit bulalo? Sus ka. Okay. Hindi. Nakarecord niya sa... Nakalang ganyan eh. Punta na akin eh. Payos yung principal mo. Anong Ferrari mo? Ninong Ferrari na nini? At yung Ferrari na nini? Hindi. Sabi niya, bulalo kasi mainit daw. Malamig ngayon. Yun yung narinig ko. Bahala kayo kung ano yung narinig ni Ma'am. Okay. Ito, ay, huliin natin yung we have to save the best for last. Pag-cheer nyo to lagi, ha? Sige. Third, anong ulam si Ayla at bakit? Kinataan. Ginataan. Bakit? Sa masarili may pagkabusak ng kinangwan ayamak ehemplo. O bakit ginataan? Gusto ko maganas. I-video mo rin dito. Ginataan. Hindi ko alam kung ano yung narinig nyo. Kasi gusto na niya ng gata. Sinulit niya yun. Wala tayong magagawa. Gusto na niya magatas. Sali kang baka. Tsaka may suswan. Baka ka. Gatas pa rin buri mo. Third. Sir, hello. Anong klaseng ulam si Ayla at bakit? Ito na Jomar. Anong klaseng ulam si Ayla at bakit? Adobo. Adobo. Bakit? Ninang, may jacket. Adobo. Bakit adobo? Feeling ko kasi laging tinutoy. Laging tinutoyo? Ayun, maganda yun. Feeling niya laging tinutoyo. Ito, bulalo. Kasi, basta. Yung isa naman, ginataan kasi gusto niya magatas. Italian ba? So, ipa lang Bicol Express, inididina niya condense niya, Pomberogan powder. So, yung pangatlo, adobo kasi tinutoyo. Palakpakan naman natin yung pangatlo. Ikukumpara kita sa isang ulam, sir. Isa kang dinuguan. Okay. Anong klaseng ulam si Ayla at bakit? Tosino, sir. Tosino? Tosino. Bakit? Ayusan mo yun, sir. Bakit tosino? Kasi matamis-tamis siya. Kasi matamis yung pagmamahal niya kay Ayla at si Ayla mukhang matamis. Yung paliwanag ni diabetes, sir? Sige, sino yung pipiliin mo? Sige. Pila tayo dito. Choose best 3 answers. Sige, go. Anong oras na? May wedding pa ako. 2. Tapusin na natin to. Choose best 3 answers. Una. Bulalo. Hay, bulalo? Isipan mo ka lang GMR. Sige, may pili na. Pangalawa. Yung kusino. Ay, pasino! Maniwala na ako kay Chambo. Kasi hinali ka dito. Sige. Mamili ka si adobo or si ginataan. Buhay na kaniling metong magata sana. Kay Conception, mura na rin ba ako? Tapos yung isa naman, adobo. Sino pipiliin mo? Adobo. Adobo! Okay. Sige. Ba't parang nalungkot ka? Gusto mo palitan ka namin? Pwede naman. Sige. Ito naman. Third question. Sige. Para sa inyo, ano yung pinaka-best sa body parts nyo at bakit? Ano yung asset nyo na pwede nyong ipagmalaki kay Ayla? Go! Kaarag na ako na naman ang sakit na rin. Katulad na mga Bobby, sayang magkabe. Sige. Bakit mata? Best of the best na to, Sige. Masarap kasi siyang titigan. Ay, masarap titigan! Actually, maganda yung mata niya. Biyasa, maganda yung mukha ng bata. Ito naman. Hininglupang kontrabida king pelikula. Laman ng bukil. Sige, sir. Ano yung
best part ng katawan mo na pwede mong maipagmalaki kay Ayla at bakit? Kamay. Kamay. Patingin ang kamay. Ay, kalati mo gamat pala na, sir. Ganyan mo, sir. Pati-pati lang ang taliri mo. Menuno ka, sir. Kamay. Bakit kamay? Malakas. Malakas? Ang buhat. Pwede rin pagtuhog. Malakas magbuhat. Ayan, o. Sige. Palakpakan naman natin itong searching number 3. Lahat ng boto kay searching number 3, palakpakan! Ang dami mong fans, no? O, sige. Ano ba, nagkatuluyan kayo? Bibigyan ko kayo ng hashtag. Hashtag Chamba. O, di ba? Sige. Sir, ano yung best part ng katawan mo at bakit? Ilong, sir. Ilong. In fairness, matilo siya akong, ne? O, sige. Sana. Oh, ilong. Bakit ilong? Kasi may paalalay ko yun, sir. Namin yung matangos yung ilong. Pwede niyang ipasa sa lahi ni Ayla daw. Palakpakan naman natin. Good intention naman talaga. O, pili ka ng isa na lang best answer. Pili ka ng best answer sa kanila. Palakpakan kay mata. Palakpakan kay kamay. Kay ilong. Sino kaya? Pili ka ng isa. Lakasan mo. Ilong! Ilong! Palakpakan naman natin sa ilong. Sir, maraming. Thank you very much for being such an amazing sport. Talikod ka dito, sir, ha? Huwag mong bibiglain, sir, ha? Talikod ka muna. Halika dito. Huwag kang basta-basta tatalikod, ha? Sabi ko sa'yo. Dito ka. Yan. I will count 1 to 3. Then, okay, sir. Bigyan mo ng konting music yan, sir. Sige. 1. Video mo to Jomar. 1, 2, and dahan-dahan go. Ayan. Tanggalin mo yung blindfold. Ayan. Shake hands naman. Shake hands naman. Ayan. Masaya ka naman sa nakita mo, ma'am. Ang gwapo actually. Gwapo mo rin. Parang isang coordinator. Hi, sir. Congratulations. Sige. Dahan-dahan lang. Sige, sir. Pasok. Sa loob. Sa loob. Pasok. Pasok pa. Uli nga ako. Di ko pang event for 30. Tsoko pa gaming. Sige. Guys, the garter now is below her knee. Higher or stop? Higher or stop? Higher. Sir, taas pa. Second on. Wait. It is now on her knee. Higher or stop? Jesus Christ. Kung aling kiss mo, i-imitate nila. 3 kiss. Okay? First kiss, Mr. Tumol. Saan ang first kiss? Go. Hoy! Wala pa! Wala pa! Magtutok-tok ka agad. Manok ka dati? Wala pa! Wala pa! Saan? Makakis siya ba? Makabuk na tingasbuk na. Mga ano piulit? Ano? Ay, sino yan? Jowa na! Jowa ko pala yun? Di mo naman sinabi. Nakapamang kaburi? Nemo kaburi. Ay, mga gaya. Ang mga gane. Balik ko ne. Balik mo ne. Balik tane. Balik ta. This is just for fun. Mabilis lang. Tsupalin tao mo. Kaya ba't sasamad ka pa mong pukpuk? Game. Yes. 1, 2, go. Mabilis lang. Kiss. Music. Kaya today? Go. Go. Kiss. Palakpakan naman natin. This is just for fun, okay? Sige. Next kiss. Saan? Ayan, sa kamay na lang, Joshua. Ala po, kamilang ko pa. Ay, sarap ba yun? Sa kamay, hawakan mo. 1, 2, and go. Kiss. Palakpakan naman natin. Last kiss na. Kaya ba't ako late ang girlfriend mo? May niya. Sige. Third kiss. Saan? Saan? Sa kabilang kamay daw. Go, Ayla. Palakpakan naman po natin. Thank you very much.
pati ko. Salamat kay Pama na tangkin at pamagkabay niya kami. Anak mo, kaluguran na kayong pengar ko at maging pengari kong mga dua. Dakal salamat. Okay. Salamat king sa suporta. Ikay nga naman na walang may magkasigitan yung ano. Ikmata mo pamilya ko office. Pero ikita mo yung pagsubok. Salamat na. Ang tatang ko at saka yung pamilya ko daw. Salamat ka rin sa mother ng Diesel. Daw salamat. Very well said. Palakpakan po natin. Napaka ano po, nakaka-bless po yung testimony.